Sa dinarayong isla ng Karamoan, Camarines Sur, maaga ang warm-up ng nasa 150 atleta na sumabak sa SwimJunkie Challenge ngayong taon. Isa sa kanila ang PWD na si Manuel Lubrigo mula probinsya ng Albay. Putol ang kanyang kaliwang paa, pero kasama siya sa 10-kilometer men 40 to 49 age category. Mula sa Gota Beach, ruta ng challenge ang hunungan, Kagbalinad Island, iikot sa Lawas Island, Matukad, Minalawas Island, pabalik. Nanguna si Lubrigo sa karera na agad sinalubong ng kanyang lucky charm na si Blue. Kailangan mo i-balance kasi I lost a leg, so medyo kalahati na lang yung power ng leg. So I do actually more glide instead of, exerting so much effort with the leg. Sumabak naman sa 5-kilometer category ang pinakabatang atleta na si Mark Villarus Jr., 10 anyos, galing Caloocan. Kabado man para sa anak, todo suporta ang nanay na naghihintay sa kanya sa Pampang. Hindi nagpahuli ang mga pambatong babae sa challenge, gaya ng 17 anyos na si Jana Villamor mula bayan ng Lipa, Batangas, na overall champion sa 5-kilometer women category. At Love Morillo na sports correspondent ng online news platform na CSN. Pagdating namin sa first island, sobrang dami jellyfish. Doon pa lang, malapit na ako magpanic. Pero inisip ko yung training ko, yung pinagdaanan ko para makarating ako dito at makapaglaro. It may be hard, but it was really exciting. And definitely, the corals, the fishes, it was really nice. Overall champion sa 10-kilometer category si Ron Villamor at Hannah Sanchez. For me, meron teamwork talaga. Basta ang sa amin is matapos namin ng maayos yung race. Ito na ang ika-6 na SwimJunkie Challenge na nagsimula taong 2015. Karamoan is special anywhere in the country. It's the only place where we can do one single loop of swimming. Here we can hop from island to island and complete one 5-kilometer loop without repeating a section of the swim. It's really, really amazing. Everyone's just happy to finish. Come to the Philippines, you'll have a great time. Marge Serico, CSN.